Tuloy-tuloy pa rin ang pamumudmod at pinagsama-samang sorpresa at saya dito lang sa Sorpresaya! Sorpresaya! Pakiramdam ko, Bo! Kuya Jobert, tayo na ang pinakagwapo at pinakaswerteng mga nilalang ngayon dahil napapaligiran tayo ng mga Miss Beautiful mamaya. Talaga naman. Oo, at swerte din ang mga nasa bahay dahil pwede rin silang manalo. Abangan yan. Pero alam nyo kung magkano mapapanalunan nyo? 20,000 pesos lang naman. Iyan, at mamaya pag narinig ninyo ang tunog na to. Para naman dito yan, ha? Para naman dito yan. Pero kayo, pagkakataong manalo ng 25,000 pesos. Tingnan mo nga naman, oh. Kompletong pamilya dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Lalo na ang mga nagaganda, ang mga atengs o humiyaw na kung tingin mo maganda ka. At yan din ang papatunayan ng mga ate girls natin dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Dahil sila naman ang susunod na magbibida ngayon. I-level up na natin ang mainit-init na balik-taktakan dito sa The Body Girls! Ayan, Kuya Jobert, ano ang The Body Girls? Dalawang malakas ang dating at mga cute na mga ate girl ang magtatapatan sa ating mainit na debate. Yang dalawang contestant natin, siyempre, magbabanggaan sila sa mga issue ng mga panahon. Kahit na ano, mga lipunan, kung ano man. Ang mananalo ay muling dadaanin sa high-tech na pamamaraan sa pamamagitan ng mga palakpakan ninyo, siyempre. Yeah, siyempre. At ang matatalo ay mag-uuwi ng 5,000 piso at ang winner, 10,000 piso. Yeah. At siyempre, simulan na natin to. Tatawagin na natin ang Debati Girl number 1 is a grade 12 student who loves fashion and make-up. She's in a relationship with her boyfriend, whom she met during their school enrollment. They are going strong for 2 years now. Her vital statistics are 32, 27, 33. Ladies and gentlemen, on the orange corner, the Body Girl number 1. She is a freelance model. She is single, but single because for her, there is no forever. Her vital statistics are 33, 25, 35. Ladies and gentlemen, let us welcome the Body Girl number 2. Hi, I'm Jean Lee Baban, 21 years old from San Jose del Monte, Bulacan. Naniniwala ako sa kasabihan. Mo, kaya kitang mahalin hanggang sa magyelo ang impyerno. Hanggang sa magyelo. Hanggang magyelo ang impyerno. Ang tindi naman ang ano mo? Hugot mo doon? Ano bang hugot mo doon? Bakit? May galit. Kanino? Sa ex ko. Hanggang magyelo raw. Ano bang ginawa ng ex mo? Ba't nagalit ka? Pinagpalit ako. Pinagpalit ako. Ganun ka magalit, nag-yelo impyerno. Tuwa-tuwa sa iyo mga nandun ngayon pag para sa Debati Girl number 1 naman, Kuya Jobert. Ayan. Nakilala mo yung... You met your boyfriend during enrollment. What's the story? Ano, nasa likod lang siya. Kinuha yung number. Yun. Boom! Naligaw! Grabe! My gosh, wala akong masabi! Ay, wala siyang masabi. Or number 2. Ang dami niyang sinabi, wala rin siyang masabi. Or number 2. Why do you think forever does not exist? I think we don't have forever because my ex left me for no reason. That's why... Oh my God. Okay, oh my God. Pag oh my God, that's it. That's it. Don't question. Boring question. So if much she says, oh my God, that's the end. Sip. That's the end. The sip. Okay. Kuya Jobert, para naman ma-warm up yung mga Debati Girls natin. Sa tingin nyo, mas maganda kaya kung debatingin ka rin kaya nila. Subukan nyo, subukan nyo. O, sige. For warm-up question and debate for Kuya Jobert, ano ang mas carry o mas kaya mong i-carry? May amoy na kilikili o may amoy na paa? Sa'yo na yung kilikili, sa'yo na yung may amoy na paa. Dapat i-depend nyo kay Kuya Jobert yan. Eto na, dito muna tayo. Hana! Sa'yo ang paa. Go! Bakit? Aamuyin mo ba yung paa? Eh, paano kapag, siyempre, nag-loving kayo? Siyempre, maaamoy mo yung kilikili, mas mabaho yun, di ba? Ay, bakit masasabi na mas malapit ang kilikili kesa... Umaamoy ka ba ng kilikili pagka minamahal mo ang iyong mahal? Siyempre naman. Kasi nakaka-addict eh! Ang kilikili, pwedeng lagyan ng deodorant, pero ang paa, kahit na anong ilagay mo dyan, kung mabantot yan, sasabog pa rin ang ilong ng katabi mo. Eto naman, dito naman tayo. Kilikili, your turn. Mas okay lang yon kasi may pampatulog ka na, pwede namang magkamot yun. May pampatulog ka na, Kuya Jobert. Eh, di ba tutulog ako? Bakit ba? Alam, may paggamot ka, matutulog ako? Eh, hindi naman yun ang gamot eh. Hindi mo kayang gamutin ang kilikili. Dahil ang kilikili, kahit na anong deodorant ipahid mo dyan, madudurog at matutunaw yung bilog niyan. Tama ba yun? Tama ba yung sinasabi ni Kuya Jobert? O, saan ka ba natutulog? Di ba dito? O, naaamoy mo, nakakatulog ka. Hindi totoo yan dahil walang nabibiling kilikili sa department store para tulugan. Time is up! Grabe! Napakainit ng laban na to! Tapos na tayo sa warm-up. Pwedeng-pwede na nating simulan ang Debati Girls. Kailangan natin mag-peak para malaman natin kung sino ang maglalabanan. Sino mananalo? Bato, bato, pick! And the winner is... Blue corner. So, ikaw ang may power na pumili ng iyong side. Ready ka na ba? Blue corner. Maybe. Maybe. Sino ang mas pipiliin mong maging nobyo? Yung mas bata sa'yo o mas matanda sa'yo? At bakit? Mas matanda sa akin dahil alam nila kung paano mag-alaga ng bata at paano mag-work ang relation niyo. Bakit hindi ba marunong magmahal ang mga bata? Lahat ng mga bata ngayon, hindi mo na maaasan, walang trabaho pa. Oh my God! May blip tayo doon. Di naman kasi lahat tamad. Yung iba kasi, nagtatrabaho din. Maswerte ka na kung matatagpuan may trabaho. May habol lang sa'yo yun. Alam mo kung ano? Ito, kaso wala nito, kaya walang habol sa'yo. Kaya nga di naghaharap yung boyfriend ko eh. Mas sobra naman ako, syempre! Di ba? Mas inaalagaan ako at lagi kaming lumalabas. Ano ka? Sabata kayo! Okay! 1, 2, 3! Mahal niya ako at alam ko yun. Paano mo naman nasasabi? Dahil araw-araw niya pinaparamdam na mahal niya ako at special ako. Bakit mas matanda ang pinili mo sa tingin mo? Bakit mas matanda sa tingin mo yung mag-aalaga sa'yo? Kasi alam nila kung paano mag-alaga ng mas bata sa kanya. Tsaka yung relationship, paano i-work. Ikaw? Mas bata. Dahil naniniwala akong hindi lang naman yung matanda yung kayang magmahal. Kahit bata naman din, kahit marunong din nun eh. Di ba? We are officially ending this debate. Alam mo, hindi ko alam kung sino ang nanalo. Siyempre. Kaya dito na natin malalaman sa palakpakan, Kuya Jobert. Okay. Unahin natin ang orange corner si Hana. Para kay Hana. Para kay Hana. Sa blue, si Jenny. Ang nanalo ay orange. Okay lang yan. Meron ka pa rin. Pero pa rin 5,000 pesos. At ang nanalo ay 10,000 pesos. Orange corner. Para sa iyong Pang sorpresa, pumasok ka na, Elsa Droga! Ayan. Ate, okay lang yan. Dahil meron ka pa rin 5,000. Thank you. At syempre, Ate Hana, wala akong masabi sa'yo. Meron ka namang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos. Sumenyo ang kasiyahan. Anong gagawin mo, Hana, sa iyong napanalunan? Ibibigay ko sa nanay ko! Alright! Bait! Ayan! Thank you, Ate Girls, and congratulations sa inyong dalawa. Marami pa magpasabog na sorpresa at saya sa pagbabalik nito. Sorpresaya! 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 Mga kapitbahay, chance nyo nang masorpresa at sumaya sa Sorpresaya Kasiyahan Viewer Promo. Napakadaling sumali. Sagutin lang kung anong team ang nanalo sa Debati Girls. Orange o blue? Blue o orange? Ipadala na ang inyong entries. Araw-araw may 3 winners ng 5,000 at 10,000 pesos bawat area. At nationwide naman, isa ang mananalo ng 20,000 pesos. Araw-araw yan mga kapitbahay. Sali na! Sorpresa! Sorpresa! Sorpresa!